Hey, what's up mga boss, mga sir? Welcome sa aking channel. So today mga boss, gagawa tayo ng video tutorial kung paano lilinisin ng carburetor. So guys, first step, tanggalin natin yung cover ng motorcycle natin. So yun guys, pagkatapos ng first step, yung second step naman, tanggalin naman natin yung airbox. So yun guys, third step, tanggalin naman natin yung carburetor gamit ang 8" millimeter. Pala mga paps, bago natin itanggalin yung fuel hose, sarado muna natin yung fuel valve nya, tsaka natin tanggalin yung fuel hose, tsaka ipitan din natin ng vice grip yung fuel hose para hindi matapon yung gas pag tinanggal na natin yung hose. Patuloyin muna natin yung mga natirang gasolina galing sa carb. Then next step, disassemble na natin yung carburetor. So yun guys, next step, tanggalin natin yung mga laman ng carburetor, yung floater, needle, tsaka yung main jet. Tapos tanggalin natin yung main jet gamit ang 7mm wrench. Tapos tanggalin naman natin yung ideal jet gamit ang flat screw.
Pagkatapos nating matanggal lahat ng parts, sprayan lang natin ang gas para matanggal yung mga dumi. Ayan guys, sprayan lang natin yung mga parts ng carburetor, lalo na sa mga butas. Tapos brushin natin para matanggal yung mga dumi. Guys, optional na pwede kayong gumamit ng carb cleaner panlinis ng mga jets. Nga pala mga sir, bago pala kayo gumamit ng mga kung ano-anong chemical, kailangan gumamit kayo ng mga protective gloves, protective eyewear, para kung sakasakaling may spray kayo sa mata o kung saan hindi kayo mabulag. Huwag nyo akong gagayahin kasi late na ako gumamit ng mga protective sa mata. It was at this moment that he knew he fucked up. Oh no! So yun guys, we're back. Linis ulit tayo. So, ayan guys, tapos na nating linisin.
assemble na natin. So, ayun po, tapos na natin siyang linisin. Tsaka nakabit na natin. Balik na natin siya sa motor natin. So, ayun guys, bago natin ikabit lahat, testingin muna natin kung gagana siya or ayos siya yung pagkakawa natin. So, ayun. One start lang. Start agad siya. So, ayun guys, tapos na tayo. Okay na ulit yung condition ng carb natin. Pwede na nating i-long ride. Oh yeah! So guys, maraming salamat sa panonood nyo. Don't forget to subscribe. Hanggang sa next video. Salamat!